ngunyan biyernes mga kaaksyon, tabang medikal kita. Ang ngunyan partner, duwang istorya ning pagtabang asin pagtaong pag-asa ang ihahatod ngunyan na pagkaldaw Digdi lang yan sa tabang ora mismo kan ako Bicol Party List katabang na! Kasurog pa mga kaaksyon, nanay na may helang na hernia. Naman sa duman partner sa may parte kan Santo Domingo Albay, ang binisita kan medical team. Kinumusta siya partner asin natauanin medikal na asistansya katuwang ang ako Bicol Party List. Ang bilog na detalye kan partner bit-bit ni Aika Ferry. Nanginginig na kalamnan, nanghihina, nangangayayat at hirap sa pagsalita. Ito ang sitwasyon ngayon ng 68 taong gulang na dating barangay health worker na si Ines Balaoro ng Santo Domingo Albay. Kwento ni Nanay Ines na pag-alaman niyang mayroon siyang hernia o luslos sa babae, isang kondisyon kung saan napupunit ang laman o muscle ng isang tao. Ang kanyang 68 taong gulang na asawa na si Tatay Alfredo ay laging nariyan sa pag-aalalay sa kanya. Sabi ni Tatay Alfredo, nasasaktan siyang makita na may iniindang karamdaman ang kanyang asawa. Hindi niya sukat akalain na ganito ang kahahantungan ni Nanay Ines. Kulog man sa boss ko. Hindi ako nagaganib. Isip ko na lang. Mag-disponer ta siyempre. Hindi naman pwede mapabayaan. Mga aki ko na minsan nag-agrangay man ako. Wala kang kamong date dyan. Maski pambulong kay mama mo di. Taga-agad-agad na lang kung may mga susubraman silang pagkabuhay. Kinakailangan ng iba't ibang laboratories tulad ng endoscopy si Nanay Ines. Dahil sa hirap ng buhay, kapos ang kanilang pamilya. Sa tulong ng Ako Bicol Party List ay natugunan ang mga pangangailangan ni Nanay Ines. Malaking bagay para mabawasan ng isipin sa bayarin sa ospital. Nagpapasalamat lang ako. Tinabang sa muya, nakaka-recover man lamang kayo mas giliit. Kaya nagpasalamat man nga ako nakaluwas niya sa Ako Bicol. Saro ka nakakatabang sa mga pobre baga. Ang mga senior citizen ang isa sa binibigyang prioridad ng programang Action Co Center at Ako Bicol Party List na matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Salamat sana po. Tabang. Yan! Another partner na natabangan ka na Ako Bicol Ang Party dadangog ko na List. naman, Salamat salamat po. ako Bicol Party List. Ayan. Baog makita partner na sa pagikan sa tuyang programa partner, nakakapaog makita, nakakatabang kita asin may natatawang kita ning panibagong pag-asa. Siyempre partner, dahil yan sa kamautan ni Congressman Saldico, ni Congressman Jill Bungalon, na an ako Bicol, mamatian dire-diretso kan mga kababayan tang Bicolano sa ngaranin pagtabang sa maski anong aspeto. Correct partner. Saro na naman na estudyante sa kolehiyo partner ang tinamaan ng helang na rheumatic heart disease. Sa ibong kaini partner, porsigido pa man sa liwat na makatapos ang sa iyang pag-aadal partner. Ramon ta asin biston ta siya sa istorya ni Aika Ferry. Masipag, determinado sa buhay at matalino. Ito ang mga katangian ng 21 taong gulang na dalaga na si Wanda May Bahoy ng Legazpi City. First year college sa kursong nursing si Wanda. Katulad ng nakararaming responsabling anak, pursigido siyang makapagtapos ng pag-aaral, lalo't na panganay siya. Ngunit sa kabila ng determinasyon, ay tila sinusubok ng tadhana ang dalaga. Payat, maputla at madaling ginawin si Wanda dahil daw ito sa kanyang sakit na rheumatic heart disease. Kwento niya, 3 taon na ang nakalilipas nung ma-diagnose siya sa nasabing sakit. Madalas nahirap siyang huminga tuwing inaatake ito. Kaya naman kung minsan ay maghapon siyang nakahiga. Dahil sa kanyang kalagayan ay labis na naapektuhan ang kanyang pag-aaral. Ngunit hindi nagpapatinag ang dalaga dahil tuloy pa rin siya sa pag-aaral kahit na may karamdaman. Kukusugan ko po ang buot ko ta. May mga wars din po, pero ayun nga po, sila mama, supportive man sa mga ano. Tapos, yung kapatid ko, parati man nakaalalay, kaya tiglalakasan ko po iloob ko.
Maraming maintenance na gamot na iniinom si Wanda. Si Nanay Myra, naglalaan ng 2,000 piso kada linggo para sa gamutan ng kanyang anak. Sabi niya bilang nanay, labi siyang nasasaktan tuwing nakikitang nahihirapan ang anak. Lalo't na't nakikitaan niya ito ng potensyal na malayo ang mararating sa buhay. Medyo nag-question ako kay God. Sabi ko, Nata, so aki ko pa. Sabi ko, dakulon. Kaya niya ako ba ko deserve. Pero, since makusog ang faith ko kay God, sabi ko, siguro challenge ini sa muyang mag-agong. Hindi pa katagalan nung makonfine sa ospital si Wanda. Kinailangan siyang suriin at dumaan sa iba't ibang laboratory test. Kaagapay ang Ako Bicol Party List ay natugunan ang hospital bill ng dalaga. Inabot din namin ang food packs sa pamilya. So, bali po ang natabang po sa muyak ang Ako Bicol, which is the hospital bill. Natawan po akong 110,000 kang Ako Bicol through DSWD. So, salamat po nun tabi sa Ako Bicol, tapos sa staff na nagtabang sa ko kang mga ma-process mga papers, salamat nun tabi. Ang natulong po sa akin nung Ako Bicol na sa 110,000 po, malaking tulong po yun kasi ang taas po nung bill namin for 11 days po. Kaya hindi po namin yun mahanap ng pusa po. Kaya po, masaya po ako na nakakuha po si Mama doon. Natulungan po kami. Inspirasyon ng programang Action Ko Center tabang ora mismo ang mga tulad ni Wanda na nananatiling positibo ang pananaw sa buhay sa kabila ng karamdaman. Ayan, partner, ang rheumatic heart disease, partner, saro iyan na kondisyon kung sa inso heart valve, partner, na damage because kang rheumatic fever. Okay tabi, doktora. Ayan. Medyo, aram mo kaya, partner, ayan. aki ko baga mga doktor. Aram mo, partner, so pasalamat kan ina at saka suaki. Salamat, 110,000 Ako Bicol. pesos, partner, ang natabang kan Ako Pakun Bicol sa paagi kang DSWD. Dahil ninda maaraman kung paano re-resolveran itong problema Dahil ito. danin da partner makukuha itong kwartang dakulang ito na basta-basta sana, partner. Kaya ini ang patunay mga tugang na ang Ako Bicol pirming yaon handang mag-alalay magtabang sa mga kababayan tang nangangaipo. Ayan.